Ganito yung mga ibang lahi mag-drive ng kanilang mga truck. Look at that. Kaya nyo mag-drive na ganyan? Ha? Sura? Kaya nyo mag-drive ng ganyan sa loob ng truck? Alam nyo, sinasayang nila yung truck eh. Productive yung araw ko today. Why? Kasi na-load ko ang combine, pero hindi ako nag-drive papunta doon sa pagkakyat. Pinaload ko, na-load ko sa trailer. And gumamit ako ng ibang truck para lang makuha to. Joy, puyat ako. Hindi ako nakatulog ng gusto dahil itong kabilang kwarto, lakas ng hilik. Malakas din akong humilik pero of course hindi ko narinig yung sarili. Rinig niyo? Diba? Lakas ng hilig sa kabila. Naririnig pala tong alas 7 na sa umaga. Pagising-gising ako dahil una, akala ko parang may tao ba dito sa loob? Parang akala ko soundproof. Hindi ko maririnig. Gising na naman ako ba? Iniisip ko baka may nakahiga dyan sa kabila. Diyos ko, itong dito. Lakas ng hilik, man. Sakit ng ulo ko sana. Naririnig ko siya eh. Hindi ko naririnig yung hilik ko, pero naririnig ko yung snore niya. Ay. Wala ako alas 7 na. Morning guys, tapos na ako dun sa kwarto. Check out. Almusal na ako bago babalik ng Q-Line. Yeah. Shit. Oh, nakatulog ng maayos. Hindi ako nakatulog ng maayos. Kulay klaro ni. Sakit ako. Pwede lang dire-dire. Breakfast na nila. Hi there. 320. Thank you. Gusto na ako magkalmusal. Lamig.
Yung aking truck, mamaya pa yun, tanghali. Stay muna ako dito. Morning, Barb. Thank you. Stay muna ako dito, mga choy. Sa driver's room. Barb, can I borrow a truck so I can hook up my trailer and I can start loading with my combine? Just in the yard. So that Is there a truck which truck would you like him to borrow? A truck, a trailer for hindi manghihiram ako dahil para mag-start na ako mag-load ng aking combine. Good morning, Chad. Morning, how are you? Good, yourself? Fantastic. Fantastic? Nice. Enjoying the day that is, you know? Ah, cold outside during the day? Anyway, okay, thanks. What? And, Barb, Yeah. can I grab my jacket in the truck? It's cold. The truck setup, that rear my flat brackets. You're talking that 45. Kinukulit ko sila eh. Kasi kung hihintayin ko yung aking combine, aking truck. Ah, lamig kasi. Siglit lang. Hanapin ko lang yung truck. One 444, tatlong 4. 14 series na truck. 14444. Look at this, mga choy. Bordagol, oh. Brand new. Ah, brand new. Bordagol. Ah, pang heavy haul. Yeah, heavy haul. Brand new, man. Laki, ah. 14444. Rapin mo, 4444. 144. Brand new. Brand new. Wala pang sticker. Brand new ito. Hindi ito pang bordagol. Normal. Brand new. Brand new. Daming truck, no? Sabi ko sa inyo, daming truck ni Q-Line eh. Brand new. Hindi pa tinanggalan ng gilid. 1444. Lumang series to eh. Yan, oh. Halata mo siyang brand new dahil ito kasi tinatanggal to. Bumibili sila ng ganitong truck na may side skirt. Tinatanggal nila pati yan, oh. I don't know, hindi tinatanggal yan. Pero ang daming brand new. Peterbilt. Yan, ready na yan, oh. Sticker na lang yung kulang dyan. Meron ng EPU. Heady crack. I don't know kung saan nilalagay. Kung sa RGN or... Yan, oh. Kita nyo, tinatanggal siya sa gilid. Mga... Tinanggal siya, diba? Kasi mga bago to eh. Ito bago to, hindi pa nagamit. Saan na yung 1444? Saan na? Ang daming brand new na itong Q-Line, man. Kaso lang, ang karamihan ay mga Peterbilt, Fredliner. Ito brand new din, oh. Tapos lang lagyan ng sticker, oh. Bago, pero ayaw ko na ganito. Hindi na nalagyan. Hanapin ko yung 1444. Okay, hanapin ko ulit. 1444. 14 tapos double 4. 14 double 6. 1435. 1695. Wala eh. 1436. 1530. Oh, ito yung kay Mano yata eh. Think so. 1530.
167 1697 ba? 16 series na to. Basta mga ganyan ang mga truck, mga bago na 16 series na. Meron pang 16 series na. Ito na yung kanina eh. Ang lamig ah. 1462. Wala eh. One, 612. Wala pa. Kailangan ko magtanong sa opisina saan nila nilagay yung truck. Lamig. As of yesterday afternoon, this one was parked right before. Here? Yeah. What that's number? what I'm seeing on the satellite. Okay, 149. Thank you. 1494. Pinalitan. Kasi yung 1444 nasa wing clear. Grabe hangin man. I got these canvas print. Okay. Ito yung pinalit. 1494 ito. Sitting down here. Yan si Lambert. Oh, grabe man. Look at this. Ginagawa ng mga driver man. Grabe. Oh. Ayan mo yung basura. Ginagawa nila. Holy smoke, di ba? Bago pa yan, 14 series. Walang pakialam sa truck ba? Ayaw pa magsarado. Ganito yung mga ibang lahi mag-drive ng kanilang mga truck. Look at that. Kaya nyo mag-drive na ganyan? Ha? Sura? Kaya nyo mag-drive ng ganyan sa loob ng truck? Alam nyo, sinasayang nila yung truck eh. Yung mga ibang puti, sinasayang nila yung truck ng Q-Line. Hindi sila marunong mag-alaga ng mga unit. Napakaganda pa nito kung nilinis lang ng ayos. Kita nyo yung taas oh. Kung nilinis lang talaga. Napakaganda pa nito. 14 series pa to eh. Pero wala silang pakialam. Kasi hindi naman sa kanila, kaya wala silang pake. Kung basura ang loob. Diyos mio marimar. Meron palang driver yung truck na yon. Hinahanap niya, sabi nasan yung truck ko? Dahil magpapalit pala siya ng truck dahil yung gear niya, may mga gear na hindi pumapasok. Sabi ko hindi ako lalabas ng yard kasi mag-hook up lang ako ng RGN. So ibabalik ko ulit siya sa loob. Ay nako, diba ganito kahirap pag wala kang truck na palipat-lipat ka ng truck. Ito mahirap, pero hindi ako naglilipat ng truck. Hindi ako naglilipat ng truck. Hook up na ako para makapag-load na ako, para paglabas ng aking truck mamaya ready na, permit, everything, para diretso na akong takbo hanggang Kilam. Ay, what is this, garbage truck? Ha? Okay, ito lumipat ako ng truck. Malinis ang truck. That's good. Merong driver nag-off. Iba talaga ang cascade, malapad ang cascade sa loob. Nag-off lang yung driver. Yeah, malinis. That's good. Malinis ang manubela. Ganun dapat ang driver, guys. Kaya kayo, kung binigyan kayo ng unit ng kumpanya, alagaan ninyo. Like, treat is, ito yung bahay ninyo, dito kayo kumakain, dito kayo kumukuha ng binubuhay para sa inyong pamilya. Just make clean everything. Okay? Nakakahiya yung kumakain ka, may mga alikabok dyan, may alikabok dyan. Di ba? Oh, ang linis dito. Ganito dapat ang truck. Mga choy. Ito yung combine na pipick upin ko. But I don't know alin dito dahil ikot siguro ako doon, no? Doon ako magtatanggal. Dalawa lang nandito, man.
So hanapin ko lang yung aking load. Ito ay 294 ang serial number. 294. 294. Yeah, it's 294. So serial number ito. Where's the serial number? 294. Hirap pa naman hanapin serial number nito. Ah, ito 294 oh. Yeah, ito yung aking load. Pero ang problema, hindi ako marunong mag-load nito. First time ko maglo-load nito. Pero nahingi ako ng tulong kay Lundberg, paring Lundberg, na siya na mag-load kasi naglo-load sila ng ganito eh. Ganito sila, kaya alam nila kung paano gamitin itong equipment. Ito yung 294. So puposition lang ako doon. Gaya ng position ng isang truck na yan. Mag-detach ako ng trailer kaya nanghiram ako ng truck para makapag-detach ako. Yan, meron na rin silang load. So yung kinukuha naming combine, nilalagyan nila ng mga gulong. Nilalagyan nila ng mga gulong dito sa Q-line yard. Then tsaka nila i-deliver sa customer pag meron ng gulong na ganyan. Kasi hindi mo pwedeng i-transport na may gulong na ganyan from the US. Okay, so ikot lang ako. Then load. Okay, mag-load. Yan ko nga. Hirap eh. Hindi ako magaling dyan sa load. Dahil never pa ako nakapag-load ng combine sa truck. I think mahirap. Malaki siya masyado. Tapos ang iniisip ko kasi baka kasi mahulog dito sa mahulog sa ramp ba dito, tatagilid kagaya nung nangyari dun sa yung yellow na nahulog nung mag-load ako ng yellow dun sa Saskatoon. Nahulog siya, kaya ayaw kong mangyari sa akin yun dahil it's my responsibility. Ito pa nga mga gamit to, hindi pa nilagay. So ito, papuntang Kilam. Siya, papuntang Kilam. Kaming tatlo, papuntang Kilam. So maraming order yung Kilam na equipments.
Perfecto. Galing, no? Yan, mayroon lalagyan ng hook dun. I think this one is right. That's good enough. Productive yung araw ko today. Why? Kasi na-load ko ang combine pero hindi ako nag-drive papunta doon sa pagkakyat. Pinaload ko, na-load ko sa trailer and gumamit ako ng ibang truck para lang makuha to. Para mamaya, yung nasabi ko, para mamaya pagkatapos ng aking truck sa safety ay salpak na lang ako, order na ako ng permit and I'm ready to go papuntang Kilam. So mamaya at least hindi na ako maglo-load, maghahanap, bla bla bla. Sobrang lamig guys, wala nang snow pero yung hangin sobrang lamig. Kaya aalisin ko lang siya, tatanggalin ko lang siya, babalik ko kung saan siya gusto na ilagay. Then hintayin ko lang lumabas yung isa, salpak, then go. Diba? Productive yung araw ko today. Hindi ako naghihintay sa wala. Yung aking gulong nandito na. Inilagay na yung luma, ha. Ayun, nilagay na yung luma, yung makintab. Diba, yung aking gulong ay naka winter tires. So sabi ko dun sa papa ni Megan, yung aming dating coordinator ito, na kukunin ko yung dati kong gulong. Dahil pupunta ako ng Arizona, mainit doon, baka mag-melt yung winter tires. Kailangan ko yung pang all season. So binalik na niya sa akin. Babalik ko lang susi, then punta ako sa opisina para sa aking paperworks. Guys, ito yung aming dalawang driver na babae, si Malina at saka si Bonnie. Hindi pa rin tapos sa aking truck. Alauna na ng mag-aalauna na ng tanghali. Wala pa rin hindi pa lumalabas. Not sure. Okay, tapos na yung aking truck. Mababas na. Safety, bagong safety. Oh, pinalit na yung gulong. See? Ito yung luma kong gulong. Yung kasama sa original pa niyang gulong. Oh, tinanggal nga nila, men. Yung aking visor dito, tinanggal nila. Bagong windshield, brand new. Tinanggal din nila. Holy moly. Tinanggal ang mga wire. Daming mga wire kasi nga pinalitan ng windshield. Uwiyaan nagbalik ay 1684. Tinanggal nila dito. So wala nang biak. Wala na yung biak doon. Yan, tinanggal nila dito. Saan na nilagay? Ayun, screen. Pati camera tinanggal. Dami kong gagawin ngayon.
kanina pagkatapos makuha ko tong truck, nilabas nila ang truck, lahat okay na. Na-set up ko na rin yung aking mga camera dito sa taas, yung mga lights. Yan ang aking beacon light. Steady lang. Uy. Yun. Steady ka lang dyan. So mga wires, kasi ang hirap niya dahil pinalitan nga ng windshield, diba? So maglalagay ka na naman to sa gilid para mas malinis siya tingnan. So na-set up ko na lahat, pati ang camera, everything. So hindi na rin kami kasi meron akong kasama isang truck driver na papunta din ng Kilam, the same customer namin pupuntahan, the same load, nakita nyo sa drone shot kanina. Hindi na kami umalis kasi alas 2 pala ng tanghali nag-start ng bumagsak yung snow. Ngayon kung aalis kami dito, magdadrive kami along the way, aabutin kami ng masamang panahon. So mahirap na dahil yung aming dadaanan is sa lubong, then ang wide ng load is 15.2, I don't know, iba yung sa kanya, I don't know, basta yung sa akin ay 15.2 wide yung aking load ngayon. So stay na lang kami dito sa yard, and then yung snow matatapos mamayang madaling araw, mga around 3 o'clock or 4, mga something like that. So I hope na alis ako ng madaling araw. So sana mayroon na maglilinis ng highway, sana, dahil sana nga, fingers crossed, sana may maglinis na. So marami kami dito, hindi lang kami dalawa. I think 5 driver na nandito ngayon sa yard ng Q-Line, papalipas ng sama ng panahon. Kasi kung hindi lang nag-snow kanina, like magandang panahon, pagkakuha ko ng truck, kasi na-secure ko ng load, na-load ko na sa trailer, sisibat na ako, makakarating ako sa Kilam ngayong gabi, nandun na ako. Bukas ng umaga unload ako dun sa Kilam, then meron akong enough time para mag-drive papuntang, lots of time para mag-drive papuntang Atchison, and then mapahugasan ko pa yung aking trailer na dadalhin, yung aking trailer na 1506 na dadalhin sa susunod na load pabalik ng Amerika. But I know hindi nyo pa alam kung ano yung next na project, anong next na load, and this is exciting dahil first time makarating ng truck na to doon sa aking pupuntahan. Pero malalaman nyo yan, again, nasabi ko na yan before, malalaman ninyo sa Monday kung saan ako pupunta. Napakagandang view doon, but hindi ko muna kayo bigyan ng clue kasi alam kong matinik yung mga pag-iisip ninyo, at malalaman nyo agad kung saan ako pupunta. Papalipas ako ng gabi dito, tapos ako mag-laundry, kukunin ko na lang, tutupi, and then editing, tulog, and then bukas hit the highway. Daghang kayong salamat sa inyong tanan, sa inyong likes, mga choy, sa Facebook, mga naka-like sa Facebook, mga nag-comment sa Facebook, dito sa TikTok, and dito sa YouTube. Sa mga lola, mga tiya, mga ante, mga igagaw na nanonood ngayon dyan sa TV, hello po sa inyong lahat. Alam kong sa TV kayo para mas malaki, makikita nyo mas maganda yung mga drone shots. Hello sa inyo dyan, mga nakaupo, mga kumakain. Kung pagkatapos nyo manood ng TV, kunin nyo yung cellphone nyo, pindutin nyo yung likes, kasi yun lang ang gusto ko. Daghang kayong salamat. Pag-amping mo tanan, I'll see you guys on my next video. Bye bye.